ay manigi ay isang may akong tayo manigi mapanda lang yung lagi party may akong tayo it's time for so party may akong tayo it's time for ano di may akong po na high receipt like yun naman kahumang po ang nagulog yun like yun na naaroy mapati ay sagsage it's time for DJ Ready? Mẹ bị nó tay biếu, ai sẽ nào mẹ, aku bị đông tâm bút xin mẹ bị ra, isagi ina, isagi lain dah hantar xin mẹ bị ra biếu, umana puto, umana puto, umana puto, ayam mati wong, kau ni kalau sudah Thank you. Ibagay, ano, may ako na po.